Earth signs, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa yong ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang so hindi po lahat ay makaka-relate so be open-minded. Sa mga hindi pa po subscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga nice pong mag-avail ng ating private readings ng ating evil eye amulet, ng ating tears bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Star of Intentions by Aliana Reyes. Okay? Tignan po natin kung ano ba yung mensahe para sa'yo. We have toxic love, drama, addictions, love-hate relationship. So, pwedeng madami masyadong toxic people, toxic situation na nang na kinalalagyan mo na mga nakapaligid sa iyo. So, choose wisely kung sino ba 'yung mga tao na dapat magstay sa life mo. Tignan natin ano pa 'yung mensahe. So, yan, pwedeng masyadong marami bang madrama sa buhay mo ngayon? Maraming nagdadrama sa iyo. Tignan natin. Okay, pace of pleasure. Resist the Resist the rush, adopt a slower stride, and savor each moment's essence. Yan po. So, wag ka daw magmadali dito. Parang, nandun din yung energy na, or sinasabi sa'yo na wag kang magbulag-bulagan sa mga nakikita mo. Some of you ba are embracing yung uh, pagiging toxic ng isang tao, just because mahal mo yung tao na yun, pero ang binibigay sa iyo puro problema, puro sakit ng ulo. Ikaw na lang ba yung laging nagpapasensya? Kung hindi man yan about sa relationship, pwedeng about yan sa isang trabaho, baka meron kang trabaho na sobrang toxic na talaga. Yung tipong parang magkatrabaho kayo, para uh, parehas kayo ng sweldo, di ba? Pero nagmumukhang siya yung boss. Yan, lagi ba ikaw na lang yung sumusunod sa tao na yan? Inuutusan ka ba? So, tignan natin, okay, ano pa yung mensahe? Ano pa yung mensahe? Para sa'yo. Ngayong araw na ito, Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. So, we have judgment. So, may big decisions ka talaga na kailangan gawin dito. Yung iba po sa inyo, it's either nasa malayo na kayo or gusto nyong lumayo with this judgment card. Kung meron naman po kayo dito mga legal matters na inaayos, sa inyo po yan, aayon. Yan. Tignan natin ano pa yung mensahe. We have Queen of Cups. Meron tayo ditong page of swords. May mga iniiwasan talaga kayo dito. May mga pagkakataon ngayong araw na to na hindi nyo po talaga gagamitin yung inyong emosyon or hindi nyo hahayaan na magamit ng ibang tao yung emosyon niyo para makuha yung mga gusto nila. We have the lovers, we have will of fortune. So, may magandang energy tayo dito naman na pinapakita. So, hindi naman lahat ng mga mangyayari sa araw na ito para sa inyo ay toxic or negative. Meron din pong positive na pwedeng mangyari sa inyo dito. So, pwedeng may makakadil kayo dito na magbibigay po sa inyo ng lakas ng loob, ng magandang intention, at saka, ayun, pwedeng may magandang offer sa iyo dito ngayong araw. So, tignan natin ano pa yung mensahe pagdating naman po sa mga kasama mo sa bahay, family members, pwede rin naman kung nagungupahan nangungupahan po kayo or nagbo-boarding house kayo. Ayan, tignan natin yung mga kasama mo sa bahay. Ano yung energy? We have nine of pentacles. So, pwedeng may galanti po. Oo, it's either may galanti or may nagdadamot ka na ano dito na uh, kasama sa bahay ngayon. Pero more on galanti kasi yung pinapakitang energy. So, tignan naman po natin pagdating sa mga friends mo. We have two of swords. Meron tayo ditong Seven of Swords. Medyo mag-iingat ka kasi meron ka ditong friend na doble kara. Ayan. Tahimik lang yung kaibigan mo na to. Pero marami yang alam. Tapos pwede kanyang siraan. Um, madami nga itong tinatago sa'yo. Hindi po siya honest sa'yo. So parang pag may tinatanong ka sa kanya... Either sinasabi niya, hindi niya alam, or iba yung sinasabi niya, iba yung sinasagot niya sa'yo. Parang nililin lang kanya. Tignan natin ano pa yung mensahe. Parang flying safe siya lagi. Pa, pwedeng ganun yung friend mo na to. Tignan natin pagdating naman po sa kaperahan. We have the high priestess. We have seven of one. So yung iba sa inyo, ayan, umiiwas po kayo dito sa tukso. So yung iba sa inyo, pwedeng saan ba kayo mabilis matukso? Diba? Kung ano man po yon is yun po yung iniiwasan ninyo ngayon so meron dito, pwedeng sa pagkain earth science, dyan kayo mabilis matukso ngayon yung iba sa inyo, pwedeng nag healthy diet talaga kayo tapos uh, disiplina. ayan po, dinidisiplina ninyo yung inyong sarili tignan po natin pag, so nakakatipid kayo dito mm, -mm. kasi di kayo kumakain ng sobra-sobra ayan po, at hindi kayo maluho ngayon sa pagkain Tignan natin, mas iniisip mo kung ano ba yung benefits na makukuha mo dun sa kinakain mo kesa yung pleasure ba na mabusog ka lang, na masarapan ka lang. Tignan po natin, pag, oh ayun, yung iba sa inyo, baka kasi meron din kayo dito mga health problems, kaya yung iba sa inyo is dinidisiplina nyo talaga yung inyong sarili. Tignan natin, pagdating naman po, spirit guide sa... Mga nag-apply ng work Siguro mga one week pa lang yung iba sa inyo. yan. tignan natin. Queen of Swords, mukhang may marireceive kayo dito na good news. Yes po, ayan, pwedeng ma-hire talaga kayo. Tignan natin sa mga nag-apply naman ng uh, mga papeles, documents, visa, kung ano man yan. Uh, matatagalan pa. Matatagalan pa siya. Nine of Wands, hindi pa siya ngayon. So, yung iba po sa inyo, pwedeng uulitin nyo pa yan. Parang mare-reject kasi siya, tapos ulit-ulit yung iba po sa inyo. Yung iba naman, mukhang madedelay lang. Mga ano pa siya, some of you, nine months up to one year pa bago siya ma-approve. Ganong katagal yung iba po sa inyo. Tignan natin, pagdating naman po sa mga um, gus, um, sa mga may trabaho ngayon. We have Ten of Pentacles. Nyo, maganda yung energy nyo ngayon. Queen of Wands. Kaya lang kasi parang nandun. Maganda yung energy nyo pagdating sa trabaho. Kaya lang kasi parang nandun din yung energy na kayo po yung inaasahan dito. Oo. Pero kung meron naman po kayong project na ginagawa ngayon, magiging successful po yan. Some of you nga, mabibigyan pa kayo ng award dito. Tapos meron din dito, pwedeng um, hindi lang kayo yung makikinabang, parang even your family magbe-benefit din. Hindi ko lang alam kung ano ba yung work ninyo. Pero ayan po, maganda yung pinapakita dito pagdating sa trabaho. Mm -mm. Madami kayong ma-achieve, tapos basta para, parang nandun din yung energy na proud, na proud ka dito sa trabaho mo. or sa kung ano yung magagawa mo dito sa trabaho. Check po natin pagdating naman sa mga mag-start, mag-business. Okay ba mag-start kayo ngayong buwan, na goes, uh, ngayong August, di ba? Ghost month. Three of Cups, yes, yung iba po sa inyo, wala naman daw kayong magiging problema kahit mag-start kayo ngayon. Tignan natin. Pagdating naman po sa mga may business ngayon, kamusta yung sales? Justice, ano lang po? Um, ano ba yung tawag doon? Parang break even lang ngayong araw na to. So, parang kung ano yung nilabas nyo na puhunan, kita lang kayo ng konti. Or yung iba nga sa inyo, parang pantay lang talaga. Basta, hindi kayo, parang hindi kayo makakakota ngayong araw na to. Yan. Sakto pa rin. May kita pa rin kayo, pero Tamang-tama lang po. Parang ganyan. Tignan naman natin pagdating naman sa mga um, single. Three of Wands. Mukhang meron kayong hinihintay dito para sa mga single natin. Okay. Tignan natin kung darating ba yung hinihintay nyo na yan. Ace of Wands. More on communication pa lang yung pinapakita dito. So yung iba po sa inyo mukhang matagal-tagal pa kayo bago magkita nung tao na yan. So meron dito, pwedeng merong kayong kinakausap, meron ka-talking stage yung iba sa inyo. But not officially kayo nung taong to. Tignan natin kung magiging official ba yan. Yes na yes naman. Magkikita kayo nung tao na yan, kaya lang medyo matagal pa. Ayan po. Or sabihin natin, uh, pwedeng may delays pero makikita po kayo yung iba nga sa inyo pwedeng yan na yung mapangasawa ninyo. Or sabi natin kung hindi man, pero seryoso po yung tao na yan sa inyo. So nasa sa inyo na lang yan kung paano nyo ba i-work out yung inyong relationship. Tignan po natin pagdating naman sa mga view as ah, sa mga single mom, single dad, biuda at biudo. Tignan natin yan, yung may mga ka-talking stage na dito, yung may mga ka Tignan po natin kung seryoso ba yung tao na yan sa yo. Five of cups hindi. Meron dito parang naaawa po sa inyo. King of Cups. Hindi pa siya talaga nagiging honest sa inyo yung tao na yan. Oo. Hindi ko alam eh. Parang bumabawi yan sa'yo. Pero hindi naman siya sa'yo nagkasala. Pero parang sa'yo siya bumabawi. So parang may awa siya na nararamdaman. Tingnan natin yung mga may karelasyon na talaga. Yung official na talaga. Tingnan po natin kung seryoso ba yan sa'yo. Ten of Wands, yes na yes naman po, mag effort talaga sa sa'yo or nag effort talaga sa'yo yung taong yan. Seryoso po yan sa'yo. Tignan natin ano pa yung mensahe pagdating naman po sa tanggap niya po kung ano yung pass mo. Tignan natin pagdating naman sa mga married natin, we have six of one. So, ayan po, matagumpay itong relationship na to. Or kung meron kayong mga plinano ng person mo, meron kayong mga actions na tinake, ayan po, Umaayon po yan sa inyo Ace of Wands Okay, so kung meron dito Pinetition kayo ng asawa nyo So meron po dito, ayan po Parang approve talaga siya mm -mm. Or baka meron dito, mag-vacation kayo Kung nasaan man yung asawa ninyo Ayan po sa mga magka naman, we have the Hierophant. Sa mga magka-relasyon po natin dito, parang nangangamba yung iba sa inyo because of religion, because of different nationalities. Ayan, baka meron kayong kadil dito na foreigner. Yung iba po sa inyo, yan yung karelasyon ninyo. So, parang kinakabahan kayo kasi pwedeng ma nyo na yung kanilang family. For some of you naman po, pwedeng papunta na to sa isang oo, seryosong relasyon yan po, papunta na talaga siya, pwedeng papunta na to sa marriage, kaya lang pa, ka, parang natatakot talaga yung iba sa inyo pagdating sa family, hindi ko alam kung toxic ba yung family ng person mo kaya yan, yung iba sa inyo parang dun kayo nangangamba, so yan lang po ang mensahe para sa inyo ngayong araw maraming maraming salamat po mag-iingat kayo always and more blessings to come